Hi! Good morning mga moms! Ayan, so nandito tayo ngayon sa Hinaguan Farm pa rin. Ayan, para sa isang araw-araw. Wow! Oh, nakaka-fresh na shadowing mula sa puno. And then, nandito tayo ngayon sa likod ng sari-sari store ni Mama Sita kasi merong bagong itinatayo si Baby Goy. Oh. Baby Goy, ano yan? Ay, ito. We're gonna be Baby Goy Vlogs! Taray! So, meron bagong tinatayo sila dito na upuan. Tambayan, ng mga magme-merienda, yung mga maliligo dyan. So, pwede sila dito magstay. Or kung merong bibisita, pwede dito mag-standby. Dito sila pupesto, magmerienda, ganyan. Mula dito sa tindahan ni Mama Sita. O, diba? Ang taray naman. Matibay naman to, diba? Hindi naman to babagsak basta-basta. Siyempre, basta gawang Baby Goy vlog. Sure ball. Na, Baby Goy. Aray. O, maghilo ka mo sa kanila. Maghilo ka lang sa kanila. Hello po, everyone. Wow. Hello, everyone. Halika pa tara si Mama Sita. Tanungin naman natin kung kamusta yung kanyang tindahan kasi magti 10 days na yung kanyang sari-sari store. So, kamustahin natin siya. So, ayan. Wow, dami. Ay! Taray! Ng outfit! Uy. Parang pares sa'yo ng outfit. Ba't ganun? Ako talaga yung anak mo eh. Kamusta ma? Okay lang. Wow, magti 10 days na. Ayan, meron na tayong fee, syempre. Oh, hindi naman na kasi libre ang tubig natin dito sa farm. Ang tara, ganda na outfit mo. Para kurtina. Kurtina to sa bahay. Ay, di ginawang dress? Oo. Pero maganda. Ay, Brenda, may kurtina sa bahay kasi pinatahi ko na ng dress. Tsaka favorite mo ang ito red. na. Favorite ang red. Kamusta yung tindahan? 10 days ka na. 10 days na ba? Oo. Kamusta ang tindahan mo? Siyempre, okay lang. Ha? Ay, marami naman magbibili, lalong-lalo na may maliligo sa ilog. Tara. Nakamagkano ka na? Nung unang araw mo, Naka 4,000. 4,000 ka nung first day? Oo. Oh, not bad ha? Saka 3,000. 2,000. Kahapon, 4,000. Kahapon for... 5,000 kahapon. Naka 5,000 ka kahapon? O kasi ang daming tao, ang daming turista. Diba? Grabe. O paano na pag araw-araw na marami? Tsaka, partida, wala pa dyan yung utang ng mga Bex. Wala. Marami ring may utang. 3,000. Quits na. Quits na kagad. O, tara. Tapos may bago kang... Mga 1 month siguro, quits lang. Quits na tanan. Bayad na kaagad. Bayad na sa 3,000 ang niram ko sa utang. iyo. Ang tari, may bago ka pang rito o delivery. Maganda ko dito, Social to kasi, kapag dito kayo nagmerienda, kayo, may maganda kayong pwestuhan ng kainan. Ang tari nito Magandang upuan. Magkano naman to? Isang set na ba to? Magandang bayad, 45,000. Lahat to? Ito lang, 45. At saka doon, tatlo, 20. Ito. 65 lahat, diba? 65,000? 65. Hindi, pero yung mga ganitong style, mura na to, ha? Kasi tsaka mabigat, ibig sabihin matibay talaga pagkakagawa. No? Brinda na naman. Sanla na naman yung isang nalahas. Pangbayad nito, kasi wala naman. 65,000, Tsaka ang ganda ng lamesa. Di ba? Tapos yung sa likod, may bagong tambayan pag may mga magme-merienda. Ligaan. Kapag nahubog na. Sabi doon Ang tare. So malaki-laki na rin pala naging income ng mga 1 month. May income na. Dagdag yung income ng ihi. Tae. Dumi, Hindi, totoo naman yun kasi syempre kagastos. Maintenance, diba? Oo, yung maglilinis ng CR, yung tubig natin, Bayad hindi ng naman tubig, libre. Kasi Correct. napabayad tayo monthly. Yes. Tsaka yung mga nag-aayos ng Mura naman lang yan, diba? Hindi, tsaka yung nag-ano ng tabing ilog kasi 'di ba, sinemento 'yan, ililinisin din natin, aayusin yung mga bato, tsaka yung mga basura. Malinis naman, diba? Correct. Anong meron? Bakit parang apakagwapa mo ngayon? Iba yung aura. Dahil ba yan sa bangs? Ngayon mo lang ako lang. Nakaayos yung bangs, nakaayos ang bangs. Ang dami mo na rin palang benta, no? Sino madalas na sino sa mga social climber squad yung madalas na bumibili? Marami. Mali ba kay Brenda, syempre? Siyempre, ikaw. Ay!
Nabuking tayo. Wala pa yung mga malalakas umutang tsaka bumili. Oh, taray, gusto ko to. May mga panibago ka bang naisip na itinda? Siguro, Mga plano? kondom na lang. Halasim ako. Wala ako ibang maiisip. Kundi yung kondom, wala pa dyan. Kasi pag nagsimula na yung ana-ana house, oh, mayug-yug. May mga frozen May foods. kusina, may karne, may manok, karne baboy, Ay, taray. mga hotdog, mga lumpia, mga Kompleto. So anytime talaga kapag may nag-overnight na dito, pwede na. Pwede na. May mga short orders din. Oo. Mga, alam ba, may gusto magpaluto, ganyan. O, ikaw rin magluluto. Ako rin pala magluluto. Sa akin pala naka-assign yung ganyan. May mga isda ka rin? Wala. May Wala. tilapia. Ah, Oo, di ba? fresh from the ano. Pwede naman. Kung gusto nila, di ba? Oh, I-fry fresh nila. from the ilog. Ang taray. Silipin natin yung CR kung gano'n din. Papakita ko sa inyo. Kasi baka mamaya, di ba, magtaka sila bakit may bayad. Oh. Malinis naman yan. Pakita natin. So, ayan, oh. Para masilip natin. Ay, ayan pa. Kasama yung shampoo at sabon? Oh. O, di ba? Fully tiles. So, kaya po may bangko rito kasi baka daw po yung kung may bata na paliliguan, at least may upuan dyan. O, may patubig tayo, may mga sabitan. O, maayos naman po yung ating CR. Ang bongga. Tapos, dito sa tindahan, yan, o, tingnan natin. Iahak natin yung kanyang tindahan. O, di ba, ang dami. O, lahat ng hahanapin mo, lahat ng gugustuhin mo nandito na. O, kompleto na yan. Tapos, dito ito yung freezer. So, may ice. Oo nga, may mga meat. O, di ba? Kabuog. Kompleto. O, wala ka nang hahanapin. May mga pabango pa, tsaka mouthwash. O, di ba? Tsada. Alam mo, maganda talaga yung pwesto ng na yan. Yung mga upuan na yan para sa mga marites, na? Ha? Ma'am Sisi, magpaano ako dito ng maliit na bahay. Ha? Pagawa ko ng maliit na bahay. Para sa kay... Sa akin? Doon ka na lang sa Sa tindahan, sa loob. Sa kabila. Aw, doon sa kabilang side. Katoro. Maliit na bahay kasi lang hina. Ah, Wala dito. matutulugan. Lahat Oo, ng para bahay. kapag magbantay sa bagay pwede Diba? naman. Oo. Tapos kapag midnight, syempre mas lalo na pag marami ng mga nag-overnight dito. Overnight. Na kailangan na itabantay. Kamusta yung mo pala, yung business permit, yung Wala pa, 1 year pa. pwede naman daw mag-operate. Pwede na. Kasi ang mahal. Pero isasabay na siya pati dun sa business permit ng ng farm. Edi bongga, ang ganda. Naku, ang gusto ko talaga tong na to. Kanino pala to nabili? Itong mga gamit. Sa kabilang barangay. Kakilala. Kabag-anak niya rin, kakilala niyo. Kilala lang. Kakilala niyo. Ang ganda Sila kaya. ang maraming may-ari ng mga tugas, mga Ang tawag dito tugas. Okay. O sa mga Balayong to, balayong. Ito, balayong. ibang klase rin yan ng kahoy. Eto, ano to? Lamesa lang din to o pang Ito, parang display? Upuan, parang upuan. pang-display lang, pag Pwede lagyan rin ng upuan. Oh. Parang alam mo, feeling ko mas maganda to kung pakita natin. Baka maano yung dalaw. Gana ako dito. Pwede dito higaan Dito ba ana. Ana! Kita! Yung kita. Ayun sa paghiga. Gana ako yung ganitong higaan, oy. Baka tayo, baka ayos ka ng pesto, no? Iba-iba. Di. Di ba? Tsada. Nakakuan man yata to, hindi naman kasi Oh, siya. na! Maganda to Yun da nga. Di ba, Na! Masakit yung likod mo yun paghiga. Hindi, pero hindi. Sakto siya sa likod. Maganda talaga nga. Kita yung bet. Ang bet. Diba? Ang bet.
Higaan pala talaga siya, hindi siya lamesa. Pag umihi ka, may arinola Nakaano dito. hindi Oh, abra ko. ha? May arinola. Ang tari naman ng arinola nyo, nakabarnis. Diyan pa. Dito, pati nga. Pag umihi ka dito. Alam mo ma, hindi ako pwede rito mataas. Hindi abot. Kaya skali to pwede. Hindi pwede dito maglagyan ng ng mga flower na. Paligid, giniti. Tari, ang ganda oh. Ang ganda na pagkakagawa nila. Kani, pati mga balian na nagtiil. Ang taray. Sa mga paano ba nauubusan ng stocks? Bili agad? Sino nagtatakbo? Sino? Ate Nina rin. Oh, taray. Agad-agad. Kaya dapat na talaga mayroon siya dito at least yung mahigaan na. Dito sa na part. Ang taray. Ang bongga nito. Naku, ang dami na naman pala talaga project. Mukhang magkakatotoo yung sinabi ni Foreman. 1 year pa siya dito. Ayan. At syempre, naku, hindi. Waiting area naman doon, di ba? Correct. At syempre, hindi rin ako pahuhuli, di ba? Sabi ko sa'yo, dito na lang ako magpupwesto nung... Dito na lang ako. Ayan, nung aking store, yung mga souvenir shop. Yes, para na sa ganon, mabilis yung makikita ng mga naliligo na meron tayong ibang tinda rito. Yan, dito sa part na yan. Magtatayo ng maliit na cabinet. Yes. Tsaka shawl. Opo. Diyan nakakita na nakahangir lang, di ba? Tapos sa baba niya, parang mini cabinet doon lagay ng stock. Kasi napo-fold naman yun eh. Yes. Isa na lang. Tatluhan na pala to. Dali na. 1, 2, 3. Ayan, pak. Hana, balasa! Ang sayo talaga dito. Dito ka na lang? Muna? Dito na muna. Magbi-business kami dito ni Ate Sita ng ihaw-ihaw. Yun nga. Every weekend. Yes, every Friday, weekend. Saturday, Sunday. Sa inyo na yon. Hindi ko naman si kaso yan. May tauhan ka na. Para at least habang nagbablog, may income, content din yun. Yes, correct. Ataray. Abangan nyo ha. Abangan nyo mga marites, yung mga susunod na chika mula sa aming mga legit. Oo. Pagpaat, dyan na rin tayo kukuha ng baboy sa... Yempo, yes. Manok nga, manok. Kaya dapat meron ka na ring marinated kapag weekends. Mga hita. Kasi kung hindi naman niya mabenta, Tayo ako kukuha ng yung tigim po, kahit tayo nang magluwa. taray. Mukha talaga may paghahanda rin siya. Mas maganda yung business-minded ka kesa namang... Ayoko na magsalita. Lagi ka talaga merong pang meron ka ring banat. Ayan na mga marites, abang naman susunod ng mga chismis. It's DJ.